Chang Ami. Nandito ako ngayon sa Area Life Center sa Las Piñas at dito tayo dito at ipapasyal ko kayo sa AllHome para mag-renovate ng aming lanay. Let's go! Ako mag-i-extra din. Ang ganda. Ganda naman. Oo. Parang blue siya na ganito eh. Anong pwedeng kulay doon? Parang blue siya na light blue. Oh, may Nespresso din pala sila. Bago na. Bago na. Ayan na siya. Nagsusukat na. Finally, tapos na ang project ni Mama na lanay. This is a beautiful area made by AllHome. Maraming salamat. Siyempre, ang dali-dali lang. All you need to do is just go to their website. Tapos sabihin nyo lang kung ano yung mga kailangan ninyong i-renovate sa inyong bahay. And then, i-coordinate na nila yung meeting with the interior designer like us, si Miss Mau. Ang gumawa ng lahat ng ito, nag-suggest ng kung ano yung furniture na sasakto dun sa laki ng lugar, kung paano dapat gawin, di ba? Paano sinukat. As ang galing niya, lahat yan ginawa lang through Zoom meeting, di ba? Sobrang ang eksakto nung sukat at saka kung ano yung furniture na kakasya. Tapos nung dumating dito talaga nagulat ako, sakto! O di ba? Parang programa ko yun Sakto talaga, ang galing-galing. So, just visit their website sa AllHome. And then, yun na. Sunod-sunod na. Tapos mag-meeting kayo. Tapos i-deliver na nila and sa setup. And ayan na siya. Yes. Oh. And again, ako maraming salamat to everyone at AllHome. Kay Miss Tetch, kay Miss Mau, ang interior designer. And of course, kay Miss Abic. And to everyone sa AllHome. Maraming salamat. And, syempre, yung isa pang paborito kong ginagawa ngayon, labandera na ako. Nandun yung aking bagong high-tech na washing machine. Thank you so much, AllHome. So, bye! Mwah!